Day 17 of unemployment, birthday celebrations of RB or Rolly Basina April 1st dito sa Silver Concha, Malimpag, Payambang, Pangasinan. So, syempre hindi mawawala ang picture, pagkain, tawanan, kantahan, yeah, kwentuhan, mga pangarap sa buhay, yan. Bali, ito pa lang si Silver Concha is my wave pool, pero hindi kami pupunta, hindi doong malapit place. Hindi kami punta sa malapit na place kung saan yung wave pool. Bali, punta kami doon sa may slide kasi yun yung bago sa Malimpag. Yan, syempre, blowing the candle na, sayawan, diba? And then, mabot pala kami dito ng 9 a.m. to 12 a.m. or midnight nung April 2. So yun, picture, and then yun lang.